nag-aantay kay Marco. So please, kanina pa talaga. Ayan. Alam ko, talagang excited ng lahat. Actually, first, before anything else, mga kapatid, maraming salamat po sa pangalawa pong pagkakataon na nandito na naman po kami. Salamat po sa high ground ang bayan ng Bayangpan. Ayan po, palagpakan po natin muna si Sir Jonel Pagsilingan. Ayan, so magandang gabi po sa ating lahat ulit. So, ito na po yung naantay natin lahat. Alam ko, na alam nyo rin kung sino ang ipapakilala ko. Siyempre, ang pride po ng Pangasinan, ang 8-time defending champion ng Pangasinan, ang tatorific boses ng Pangasinan. Please, give it up for Mr. Marco Rubio. Magandang gabi, Wawa Pangasinan! Wawa Bayangpan! Ano first song natin? Ito yung pinakaulang kinanta ko sa tawag ng tanghalan. So, sana magustuhan ninyo. Let's go!
Chihuahua. Good night. Thank you po sa mga star senders natin dyan. Maraming salamat po sa mga star senders natin. Ito po yung song na kinanta ko para makamit natin yung pagiging defending champion. So, kala ko nung kinanta ko to, kala ko uuwi na ako. Kasi yung lyrics niya, I'm going home to the place where So, kung alam niyo po itong song, pwede niyo po akong sabayan, okay? Let's go! Once again, maraming salamat po sa High Grounds Tambayan. Palakpakan naman po natin sila.
And of course, kay Sir Junel, pagsulingan. Palakpakan naman po natin si Sir Junel. Dahil sa kanya, ayan, meron tayong ganap ngayong gabi. So, ano daw? Thank you so much po sa lahat po ng mga star senders natin dyan. Maraming salamat po. And shoutout po sa inyo lahat. Sa walang sawang suporta po ninyo. At sana, huwag po kayong magsasawa na sumuporta kasi hindi pa po tapos yung ating Dami na semifinals. At dami na hopefully, nag-stars. sana, pag natsambahan po natin, makapasok tayo sa finals. Natsambahan talaga, oh. Pag natsambahan, makapasok sa finals. Kung tutulungan niyo po ako sa text votes, kayang-kaya po natin kasi malaki ang pagkasalan. Okay po ba yan? Ayan. Sa ating next song para po sa lahat ng mga in love ngayong gabi. Para sa lahat ng mga tunay na nagmamahal. At para sa lahat ng hindi nangiiwan. Kasi diba may kasabihan tayo mga idol, na kapag mahal mo, mamahalin at pipiliin mo siya araw-araw. So, hanggang next song, do something for my then and then, sana po mag-gusto mo.
sa lahat ng mga nanonood ng live natin dyan. Shoutout po sa inyo lahat. Alright. Ayan, syempre, isang malaking shoutout at syempre magandang gabi po sa Barangay Captain ng Barangay Wawa, si Kapitan Pepito Mejia, palakpakan naman po natin. Of course, ang Kapitan ng Warding, ayan, si Kapitan Fernando de la Cruz, palakpakan naman po natin mga guys. Kapitan ng Alingan, ayan, si Cap Benedict Junio, palakpakan po natin sila. Magandang gabi po sa inyo lahat mga Kapitan. Siyempre nga ating susunod na kanta, isang love song ulit para po sa inyo lahat. Isa rin po sa kinanta ko sa tawag ng panghalan. Here's something from Michael Pangilinan. Di na maawat ang
itong song po na ito, request po ni Sir Junel, itong kanta na ito. So, sana po magustuhan niyo yan. Kung alam niyo yung kanta, nagigtadin niyo po ulit ako sa this time I feel it's no one to save. This ain't nothing really got in the way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I gotta like the way you love, don't pwede natin i-enjoy mga Lodi. Kung gusto nyo tumayo tayo. Let's go! People dying, children hurt and hear them crying.
things that I bring the drama. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists still living. In the USA, the police CIA, the bloods and the cops and the KKK. But you only have one for your own race. Bring your own race, race to discriminate. That you discriminate only generates hate. And when you're anti-death, validate our way. Yeah, happiness is what you demonstrate, and that is exactly how anger works and operates. When you gotta have fun to get straight, take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the world. People being people dying, feel the hurts and you know they're crying. You practice what you do, you turn me on. All the world I find my husband, since when I was born. You got me personal. Stand up. Most of us only care about our money making. Selfishness got us following the wrong direction. Wrong information always shown by the media. Detailed images is the main criteria. Affecting their groundworks, affecting the bacteria. It's what I look like what they see in the city. Whatever happened to our bodies of humanity? Whatever happened to the parents? Democracy, instead of spreading, over spreading out in ICT. Back in the South, leading us to go for money. Get us back to us. Sometimes I'm feeling good though. There's always a rise. Sometimes I'm feeling down. So otherwise, sometimes I'm feeling good. People killing people. You practice what you do. You tell me I'm not you. I won't follow the purpose. So mine is what I am. You question me. People killing, people dying. People killing, people dying. People killing, people dying. Children hurt and healed and crying. Wala na, kasi na yung iba. Kasi na. Kasi na tama, okay na ba? People killing, people dying. Children hurt and healed and crying. In your practice what you wish. You turn the other. Maraming salamat sa
merchandise ko, mga loading. Sa clothing line ko, mga loading. Ito yung bagong labas lang na design ng baseball jersey. Sana makabili nyo. MG Clothing. Mamaya, papaakot ko ito mamaya. Pero, may isang kondisyon. Kailangan yung babae ang magtatanggal sa akin. Kapit ng box! Eh, siyempre, meron tayong t-shirt na available na po sa Shopee. I-search nyo lang po MGV1 t-shirt, black. Ganun. Tapos, MGV1 baseball jersey. Search nyo lang po ang mga namin. So, itong next song natin, para sa lahat ng ilang kayo natin. So, sana magustuhan nyo. Alam ko talaga nyo itong isang natin. The stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace. You go night. I just can't believe that you are mine now. Sing with me. You were just I never thought I would be
napakahalaga sa akin. Kasi ito po yung song na pinakaunang nasulat ko. So sa mga hindi pa po nakakarinig nitong song na to, check niyo po sa YouTube. Ang title po nito, Ala-Ala. Sa mga hindi pa po nakakarinig. Pakinggan niyo po. So para sa lahat ng mga broken-hearted, para sa lahat ng mga... Paus na ako, Lobby. Malamig. Hindi pwede. Hindi, idol, malamig eh. Pasensya ka na. Pasensya na. Sige, mamaya. Okay. Bago ko kantahin itong song na to, na aking sinulat, bigyan ko lang ng kaunting background. Nasulat ko to way back 2016. Ayan. Kasi every time po na mag-aaway kami nung jowa ko, palagi siyang nakikipag-break. Sa mga lalaki, naranasan niyo ba yun? Makikipag-away yung jowa niyo, tapos makikipag-break. Wala namang usapan na makikipag-break eh. Diba? Away lang. Joke lang. Kasi ganun yung ex ko, mga lobby mo. Every time na mag-break kami, dinadaan ko sa lyrics ng kanta. So every time na mag-break kami, sulat ako ng lyrics. Every time na mag-break kami, sulat ako ng lyrics hanggang natapos po yung kanta. So, payo lang po sa mga inyo, sa mga tao na dito. Hanggat nandyan at minamahal kayo, huwag na huwag niyong iiwanan. Diba? Kasi, anytime pwede siyang mawala. So, huwag na natin patagalin. I-check nyo po sa YouTube, Ala-Ala by Marco Rubio.
po sa YouTube yun, mga lobby. Kaya syempre, nandito rin po yung gumawa ng music video nyon, si Sir Eric Cannon. Mamaya niya pagkatapos Subscribe nyo rin po sa YouTube. No guys, sa videographer natin, si Christian Belizardo. Check nyo rin po yung YouTube niya, Christian Belizardo, at si Vocal Nasado. Ayan, nandito rin siya. Anong susunod natin? Ayan, dito sa ating next song. Kailangan ko ng single po. Single po na babae. Ayun, walang sabit, mga lodi. Yung single. Single ka, ate. Yung totoo, baka may asawa si ate, ha. Yan na lang para magkakaano tayo kasi hindi lang hindi lang. Ayan, sila. Halika dito. Diyan ka rin. Dito to. Halika. Palakpakan niyo naman po si ate. Konting katuhan lang po. Anong pangalan ni ate? Angie. Andy. Ilang taon ka na to? 13? Sorry, Ben. Ilang taon ka na? Okay lang. Kaya kailangan pigitin. 40. Okay. Taga dito ba din? Kami. So, gusto mo ba itong jersey ko, ate? So, ganito ang gagawin natin ate. Oo, kakantahan kita, ikaw na bahala magtanggal ng damit ko. Okay. May request lang ako sa inyo. Pag nag-start yung verse, ikaw na bahala sa akin. Oh, kaibigan mo, magmasta ng iyong Ganda
kwento na isang babae. Siya'y tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang lukay puno ng kolorete. Sa lugar at ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya. Tuloy kanyang babalik na kaibigan. Ernesto ang aking pangalan. Kwentong dapat yung malaman. Huwag na magbulag-bulagan. Bakit ang nais natin ay malaman ang bako ng iba? Pagbibigyan kita. Kilala mo ba si Paano? Lagi ka mabasa mo na. Pagkabasa ka bilang ilang isa. Pagkabasa ka pagkabasa sa ama. Pinag-ibig mo na ang paligid. Sa'yo wala ka pang paligid. Kung nagkataon siya ay nagsalaga. Tuwing ako sa kumamali. At sinala kahit may araw pa man. Piliin mo isa lang. At piliin mo pipit ang puso para sa kanya at sumigaw. Kung ako sa ikaw, pagpapag sa ikaw. Sa pagkakakoy at ulas ang pagkakay. Parang hindi pa tayo nagmamagaling. Pinakilala ka na lang kita sa kawin. Magdalena, anong problema? Sa gabi-gabi na wala sa sela ng alam mo yung oras. Ito'y kwento na isang babae. Siya'y tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang gabi ka mapalakpakan, mabasa na kasi sa maliit na itapat. Ay nakita mo na, ako'y nagsasabi sa daw ng kasapang. Gusto mo sa'yo sa sapatos makasao. Isang babae. Itong next song natin, may request lang ako sa inyo. Pwede bang tumayo lahat? Say
kay Junel. Pagsulingan. Siyempre, gusto ko makilala ng mga kasama ko. Sa keyboards, si John Martin. Walang pangalan naman. Sa gitara, si Mr. Albert Rayos. Palakpakan niyo naman mga lord. Sa bass, ang kuya ko, panganay. Dalawa ka na magkagatin. Kuya King, Julio. At syempre sa drums, ang pinakamabait sa lahat, ang birthday boy! Birthday sex! Birthday sex! Birthday! Si Jet Stevenson, mga lodi, palakpakan niyo naman. Ayan, siyempre palakpakan naman po natin ang mama ni Sir Junel. Si Ma'am Banji, pagsulihan. Siyempre maraming salamat po sa lahat ng Marco Rubio fanatics. Sa lahat ng Marco Rubio Soul Records lovers, maraming salamat po sa inyo. Nandito na si Marco Gabriel Rubio. Nandito rin si Marco Gabriel Rubio. Nandito rin si Marco, wala siyang apelido. Nandito rin si Nico sa Rubio. Maraming wawa, high grounds ng bayan. Sabangan naman tayo. Isa, dalawa, nandito na si Chico, Merata. Nandito rin si Kiko. Nandito rin si Black Time. Magbabagsak at dito. Si Marco. Dito ka na pumating ako sa dito. Sama-sama na mga masakit na dito. Pagkakang plastic. Pagkakang namitin. Pagkakang namitin. Sa segunda. Pagkakang para ka na isip. Pagkakang na maganda. Nagpawala sa pagbitan. Ang asli pa sa mga matigna. Dito yung mga pinigil na. Hindi sa mga panghibukan. Kita para kung sa mga naganak. Dito na lang ako makapagos. Para kung panaginip ang hindi makatin. Talagang sinusunod ka makikita ko. Kailangan nila kahit na maghanap. Pero wala ka naman sa check. Para tumalan ako masabi. Hindi kailangan ko wala naman ang ko. Kaya ka naman sa pinapagaling. Pinapagaling. Nandito rin si Chico. Nandito rin si Black Knight. Wala sa aking libo. Si Chico. Kung siya ang weekends. Kasi naman siya magparang pareha. Parang pareho. Nagsan ka na rin. Hindi mo rin chipas. Ang buong kayo ko nagsaso. Kasi lagi na lang si Kipas. Kasama ko sa tutang sulat. Nagsaso. Sino masigil na lang ako sa mga sabi na sa akin. Kasi ang isa na nakakakakaka. Kaya kung magkakaya ka na mga para sa kami. Ito ako yung mga din. Para madali na kayo nakatipas sa akin. Para susunod sa mga sa mga akin. Sino na kasama na marong. Kaya naman na naman na kaya namin na bok. Dahil na nakakakak ko na ako. Kaya lahat di nagsama sa akin. Kaya check it na lang sa number. Sa first pa na lang natin. Sa mga kaya 1, 2, 3, 4, 5, 4. Si Chico Miranda. Tapos na rin si Kiko. Si Tony Maro. Dito na si Landa. Wala siyang apelido. Pagkakot sa kanito. Kailangan na mag-iwan. Pagkakot sa si Marco at Pagkana. Wait,
Banji Pagsuguman. Good evening to everybody. Ayan po, palakpakan po natin ulit si Sir Mark